Hey guys, it's me again, Camille. Today, we're baking something truly special and this is Filipino classic Ube Pandesal. First, mag-activate tayo ng yeast. We need 1 cup of lukewarm milk, 2 tablespoons of sugar, 1.5 teaspoon active dry yeast. Mix and let it sit for 3 to 5 minutes or until foamy. In a mixing bowl, combine 2 3/4 cup of flour, 3 tablespoons of sugar, and half teaspoon of salt. Mix to combine, then add the wet ingredients. We need 1 large egg, 15 grams of butter. For the flavor, maglalagay na tayo ng 1.5 tablespoon of ube. Ito na yung yeast after natin ma-rest ng 3 minutes. I-add na natin yan, then start na natin i-mix using spatula. Or kung may mixer naman kayo, mas okay. Kapag naka-form na tayo ng dough, time to get our hands a little messy. Transfer the dough on a floured surface. Of course, gamit ko ulit tong kneading mat ko na napakaliit. Maganda naman itong working place ko, pero hindi kasi ako komportable kung dito ko siya mismo ininid. Huwag niyo palang kalimutan na mag-dust ng flour sa ibabaw ng dough before nyo hawakan. Masahin lang natin yan for 15 minutes or until smooth and elastic. Kapag sticky pa yung dough, mag-add lang kayo ng flour paunti-unti. Kapag ganito naka-elastic yung dough natin at pumasa na siya sa window pane test, i-transfer na natin yan sa greased bowl, cover and rest for at least 1 hour or until mag-double yung size ng dough natin. Dahil nga sobrang init pa rin dito, mabilis lang magpaalsa ng dough. Ito nga yung favorite part ko, yung pagsuntok. Kapag release na yung air, transfer na natin yan sa kneading mat. Masahin lang natin yan ng very light and start na natin i-divide sa desired size. Dahil wala akong weighing scale, I'll try to do my best just to equal the portion. Kapag na-divide nyo na yung dough into small balls, i-press lang natin yung dough using rolling pin. Maglalagay ako ng palaman, cheddar cheese itong gagamitin ko. Pwede din kayo maglagay ng ube. After natin ma-sealed at smooth out itong dough, i-roll lang natin yan sa breadcrumbs. Lalagay na natin yan directly sa baking pan. Cover and let it rest for 30 minutes. Na-divide ko pala yung dough sa 15 pieces na ganito kalalaki. Habang naka-rest yung dough, magpainit na rin kayo ng oven. Dahil nga sobrang init dito, wala pang 15 minutes, ganito na yung dough natin. Dumoble na yung size niya, so ready to bake na to guys. Isalang lang natin to sa 180 degrees for 20 to 25 minutes. Remember na nakadepende pa rin yung baking time sa kung gaano kalaki yung binibake natin. Kung medyo maliliit yung size ng pandesal na ibibake nyo, syempre mas mabilis maluluto yan. Kayo na bahala mag-adjust sa baking time, pero itong ang binake ko, sakto lang yung 25 minutes. So literal nga, nakalalabas lang nito sa oven kaya mainit pa. Excited pa naman akong ipakita sa inyo pero hindi pala nag-record. Ang bango ng amoy ng ube at napakalambot. Nag-bake nga ako nitong pandesal kasi masarap siyang i-partner sa kape. Gabi ako nag-bake at ito na nga siya kinabukasan. In fairness, malambot pa rin siya kahit lumamig na. Pero dahil mas masarap nga ang pandesal kapag mainit. Para sulit na sulit yung pagkakape natin ngayong umaga, pinainit ko pa nga rin siya sa oven. Wala na akong maraming sasabihin. I-try nyo na lang tong recipe na to at kayo nang bahalang humusga. That's all for today. Thank you for watching. Follow for more.